Okay. Ah, naona hapa. Ndio namna gani?
two. Hello, 17 viewers. Please tap us and like. Marcelan Janssen, hello, how are you? Marcelan Janssen, hello. I'm fine, how about you? How are you to find out? Hello, 13 viewers. Please thumbs up. Hello, hello. How are you doing? Thank you for thumbs up. I'm good too. Oh, that's nice to hear that you are good. That's nice to hear that you are good. What are you doing today? I'm not at work. I'm at work cleaning the dishes. Where are you from, Marcel Janssen? How are you from? I'm from the Netherlands. Oh, you're from the Netherlands. Oh, that's nice to hear that you are from the Netherlands. You're in the Netherlands, you're living. From the Netherlands. Philippines. I'm from the Philippines. I'm from the Philippines.
aktivitenin to. Tignan natin. Nawala.
Alam ko. Bakit kasi hindi sila pumasok doon sa loob? No? Tagal nating tanong yan. Pero walang walang kasagutan. Diba? Ewan ko rin sa kanila. Ayun na sila Parang tayo tapos dito magdahan-dahan. Kaya nga, tapos patingin-tingin pa sila kung nadaan ka. Nakakainis. Pero yun namin ito eh. Kaya sa teritoryo. Sige, may pera na naman tayo. Ayun ang nilagay ko. Sa baso. Ay, may pera na naman tayo. Oh, sorry na yan. Wala ka mga tayo. Huwag ka mag-alala. 6 euro na lang kukunin ko. Tandang-tanda. Ano to? Ano na to? Kababalaghan na to. Saan? Ano tong mga ano na to? Ito sa'yo to. Ayan, doon yan. Ano sa'yo? Delete. Ayan, Ano ano ko to? alam yan. Ano potato yan, dadalhin. Wala tayong lalagyan. Ano ba? Parang sikip-sikip dito ah. Parang tinatulak. Hindi ko kandaan. Ano to? Ito, pansit tira mo, tabi mo. Sayang na lang ko. Hindi uso tapon dito. Pag uwi ko mamaya, dadaan ko na lang sa Alinbag kasi hinky-pinky. Hindi ko na siya papatulan kasi may kasalanan naman talaga. May point naman siya. Kapit daw na. Nag-drive pa ako ng ano. Eh, bakit nga siya nag-drive ng ano? Eh kasi nga ganito nga. Ang sabi ng babae, last ko na to explain ha. Yeah. Makukulitin ko rin Hindi ko naiintindihan ba't siya nag... Hi. Huwag ka naman hi. Okay. Oh. Ano? Umorder ako sa kanya ng box 1. Ngayon, hindi kasya. So, nagdagdag ako. Sabi ko sa kanya, yung box ko ba mapipick up mo this weekend? 6 or 7. Sabi niya, yeah. Sabi ko, so, kulang ako. Kukuha pa ako ng 2. So, kung ipopost Sabado pa, so, hindi na aabutin. So, pinakuha ko si Kuya Henk mo ng box sa kanya. So, para ma-empake ko. Para pagdating niya, di ba? Ready na. Minessage ko pa siya. Could you please, isend mo sa akin kung sigurado ka na 6 o 7 o 13 po. Kasi nag-check ako sa website mo, 13, 14 ang pick up mo. Di ba, pinakita ko sa message ko lahat, sagot niya okay. Ngayon, nagpunta doon ng Kuya Henk, ang sabi ng lalaki, naka-schedule ang address mo December 20. Hindi nagwala. December 20? Yes. Eh, ba't di mo tanong yung babae? Bakit ganun? Ay, siya nga ang sinabi ko. Ang baliw, kaya nga mamaya kakausapin ko siya. Bakit mamaya pa? Eh, walang sumasagot eh. I think naka yung
yung tawag nito, yung ano niya, baka nasa trabaho. Kasi hindi siya sumasagot eh, yung lalaki yung sumasagot. So, baka nasa trabaho yun Hindi siya. yun. Baka sinasagot na kasi. May pagka... Ano? Yung lalaki. Eh, sabi ng lalaki nasaan siya? Hindi mo Wala, tinanong. si Kuya Ikbang kumuha ng ano, di ba? Basta yun ang sinabi ng lalaki daw. Hmm. Okay, yeah. Di ba? Kakainis yan. Kaya nag-get ko si Henky Penky na magalit sa akin. Kapit ko, ma. Pinag-drive mo pa ako. Kasi galit pa ako. Ba't ka naman magagalit? Eh, hindi naman yan empty. Kailangan ko yan. Tapos, Alam mo naman, high blood na nga yun eh. Hindi ko napapatulan. Tsaka mainit ulo nung kasi yung nanay niya. It's not good now. Pupunta na naman ngayon sa Bethel. Nagagaling na niya doon nung kagabi. Ngayon, babalik na naman. eh, ano na ba nangyari dun sa nanay? Ay, ano nga, ilag doon ng tatay. Ang nanay doon ko nang mag-glass sa group. Eh, ayaw pa. Ayaw yung pa tatay. rin ng tatay. Hanggang ngayon, akala ko ba nag-okay na yung tatay? Ewan ko rin mo sa mga. Nag-usap-usap na nga rin sila kagabi. Diba sabi ko sa sila doon. Ngayon sabi naman, usapin daw ulit ang tatay. Kasi nga, di ba sabi nga kailangan itatry pa lang nila sa antibiotic. Ah, Eh siguro hindi na talaga pinakerry ng nanay.